Golden pompano po natin dito ay 320 na kilo. Magkano kilo ng tilapia mo? 100 na lang, boss Dando. Oh, yun, 100 pesos na lang po yung mga per kilo ng tilapia Batangas. Shoutout, boss. Shoutout kay Boy Bangus. Tandaan mo ang araw na to. Wala ka sa kondisyon. Papawiyan na po kita. Puro bawi aabotin mo ngayon, Boy Bangus. Sa halagang 200 pesos na kilo. At matambaka po natin ay 100 pesos na kilo. At yung mga limango po natin dito ay 400 ang kilo. 500 sa malalaki, idol. Ito 500. Oo, pero may bawas pa yan. May bawas pa. Bawasan natin ng sipit. Eh, kap 400 tayo dyan. Basta 1 kilo kayo kita kukunin. Okay. So yun po yung mga update natin dito sa mga alimango. No, malalaki po yan no, jumbo. 400 at meron din pong 500 pesos na jumbo na alimango. Good morning. Magkano kilo ngayon? 300. 300. Ayun, 300 pesos naman po dito yung kilo ng mga alimango. Ayan, Jerome Lau. Bito, Oy, boss Lando. good morning. Magkano yung danggit mo ngayon? 280 ang boss Lando. 280. Opo. Etong lapu-lapu mo, 280 lang, boss Lando. 280. Opo. Bisugo. 300 boss Lando. Ayun, yun po yung ano, no, presyohan no, ng kanyang mga latag dito na danggit at lapu-lapu at bisugo. So kilo po dito ng ating tahong ay 50 pesos. Matataba po na ating mga tahong at talaba, no? So yan po ang mga update natin sa mga seashell na ating pong mabibili sa Malabon Fish Market. Ang ganda ng pusito. Nagkano kilo? 60 po. 260. 260. Oh, shout out! Shout out po, good morning. 200 pesos na per kilo. 1 kilo, 200. Dito lang ang makakabili niya, no? Sa bayan Tapos yung mga 50 pesos na tulong, tulog, sariwa, 50 lang yan. 50 pesos na bigayan po ng kada plastic ng dulong. Mga posit lumot natin dito, 260 na per kilo. Balsa galunggong, 150. Alumahan, 150 po. Yan po yung mga presyo ng latag ng presyohan ng kanilang mga seafoods na ibinebenta sa mga mamimili. So ang yellow pintunan niya po ay 150 na per kilo. At yung balsa galunggong, 130 naman po sa per kilo. Bangus, pandaing na huli po sa Hagunoy, Bulacan ay 130 po. So order yate pat. Dami oh. Gulyasan. Magkano kilo? 100 sa malalaki. 100 sa malalaki. Tandaan tumpok. 100 po. Ito po yung tumpok. Ito pa rin, meron ako tignan mo yung kalakal ko. Viral to. Ulingan pa. Mga dalagang bukid na tumpukan. Mga 100 pesos na tumpok. Ayan. Betilya magkano, bossing? 100 ng kilo. Ang ganda ng betilya, oh. Ganda, ayan. Betilya, no? Ayan po yan. Magandang umaga sa ating lahat. At update tayo dito sa Malabon Fish Market. Tignan natin yung kanilang mga latag na panibago, no, na kanilang ibinebenta sa mga kababayan o mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so mga bangus ni Boss Maeng dito, no? Per piraso po ng kanyang bentahan ay 150. Ganyang kalalaki po. At ang mga golden pompano po natin dito ay 320 na kilo.
So dito rin po ay 320 na per kilo din ng mga golden pompano. Magkano kilo ng tilapia mo? Sandaan na lang, boss Dando. Oh, yun, 100 pesos na lang po yung mga per kilo ng tilapia Batangas. Shoutout, boss. Shoutout kay Boy Bangus. Tandaan mo ang araw na to. Wala ka mo sa kondisyon. Papawiyan ka kung hindi ka. Puro bawi aabotin mo ngayon, Boy Bangus. Puro ka lagi wala sa kondisyon, no? May bawi uli sa'yo. So, yan po yung presyo ng kanyang mga tilapia Batangas sa halagang 100 pesos na per kilo. So, shout out, good morning, good morning. Yun, shout out. So, abante tayo at update pa natin yung ibang klaseng laman dagat na ating pong makikita at mai-update po dito sa bayan po ng Malabon. El, salamat ha, thank you. Chismis mo sa akin, chismis mo. Sige, diyan ka muna. Alright, dito may mga sariwang asa-asa sa halagang 200 pesos na kilo. At matambaka po natin ay 100 pesos na kilo. At yung mga limango po natin dito ay 400 ang kilo. May 100 sa malalaki, idol. Ito 500. Oo, pero may bawas pa yan. Ah, may bawas pa. Bawasan natin ng sipit. Eh, kap 100 tayo dyan. Basta 1 kilo makikita kukunin. Okay. So, yun po yung mga update natin dito sa mga alimango. No, malalaki po yan, no, jumbo. 400 at meron din pong 500 pesos na jumbo na alimango. Salamat mga Lodi, shout out. Good morning sa inyo at enjoy lang sa pagtitinda sa Malabon Fish Market at tayo ay aabante na sa ating pag-update po dito sa bayan po ng Malabon. So shout out sa iyo, Black Mamba. Ito rin po yung mga presyohan dito ng mga hasa-hasa, oh. Good morning. 200 pesos no na per kilo ng kanilang mga hasa-hasa. So ito po, pakita ko po yung hasang ng mga ano nila, ng mga isda no na hasa-hasa. Ayan. Uy, pulang-pula, naglalagkitan pa. Ayan, pulang-pula po no. Ito po yan, mga hasa-hasa na ating pong binablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga tulingan. Tapos yung mga gulyasan po natin dito ay 100 ang kilo. 100 ang kilo ng mga isdang gulyasan, no? Tuna ay 160 po na kilo. Alright, so update pa tayo sa mga latagan po nila na ibinebenta pa rin sa ating mga mamimili na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out. Ayun, shout out sa iyo, baby ko. Shout out, magandang umaga sa iyo. Shout out, baby ko. Thank you. Good morning. Magkano kilo ngayon? 300. Ayun, 300 pesos naman po dito yung kilo ng mga alimango. Ayan, Jerome Laurio. 300 lang kilo. Mura ngayon yung alimango natin, 300 po ang kilo dito. So sa mga nagtatanong ay may latag pa rin po siya dito araw-araw. Isa limasag. Sandaan. Ay 100 ang kilo. Ayun, 100 ang kilo ng mga alimasag na kanyang bentahan, no? Bossing, salamat ha. Thank you. Ito yung mga lapu-lapu, danggit at bisugo. Bito, Oy, Boss Lando. good morning. Magkano yung danggit mo ngayon? 280 ang Boss Lando. 280. Opo. Itong lapu-lapu mo, 280. 280 lang Boss Lando. Opo. Bisugo. 300 Boss Lando. Ayun, yun po yung ano, no, presyohan no, ng kanyang mga latag dito na danggit at lapu-lapu at bisugo. Salamat, thank you. Salamat po.
Dito yung mga magagandaan nating mga talaba. Kayo, shout out po sa mga naghahanap ng asawa. Ayan. Tatlo na naman po sila. Ito po yung isa. Tatlo na po. Mga dalaga po ng Malabon Fish Market. At nakita-kita na naman po kami. Tatlong Maria ng Malabon. Tatlong Maria ng Malabon Fish Market. Ayan. Papakol pa. Nakita naman ang tiyan ko. May uwang, may salagubang, may papakol. Sakit na naman ng tiyan. Minsan na magsama yung tatlong the sister. So kilo po dito ng ating tahong ay 50 pesos. Matataba po na ating mga tahong at talaba, no? So yan po ang mga update natin sa mga seashell na ating pong mabibili sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. Good morning po, Nay. Magkano na kilo, bossing? 180 ngayon. Ayun, 180 po yung per kilo ng galunggong, no? Lalaki. Ito, ayun, 100 pesos na tumpok at 50 pesos na mga tumpukan po na inyong mabibili na galunggong, no? Okay, salamat po. Thank you. Ang ganda ng pusito. Nagkano kilo? 60 po. 260. Oy, shout out! Shout out po. Good morning. Para sa mga naninirang tao. Thank you, nandito lang kami. Nandito lang kami palagi. 260 sa mga kilo, no? Ng kanyang mga Salamat hipon. sa mga naninira. Magkano hipon mo ngayon, te? 200 lang, syempre. 200 ang kilo ngayon. Bumaba, no? Tsaka maganda yung mga putit natin, no? Te, salamat po. Thank you. Magkano kilo mo ngayon ng hipon? 200 lang, bossing. So, bagsak presyo po yung mga presyohan po dito ng hipon sa halagang 200 pesos na per kilo. Grabe yung mga presyohan po nila dito, no? Bumaba po talaga yung mga bentahan po nila ng hipon sa Malabon Fish Market. Pumalo na po ng 200 pesos na per kilo. Isang kilo, 200. Dito lang ang makakabili niya, no? Sa bayan Tapos lang. yung mga 50 pesos na tulong, Tulog, sariwa, 50 lang yan. 50 pesos na bigayan po na kada plastic ng dulong. So yung mga hipon po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay napakamura po ninyong mabibili sa halagang 200 pesos na kilo. So dito tayo kay Kuya Ricky, mag-update tayo ng kanyang mga latagan ng mga bangus at tilapiyang Pampanga. So yung mga presyo dito ng mga bangus, no? Kada piraso ay 170. Kuya Ricky, magkano na kilo mo ngayon ng bangus? 180 po sa per kilo ng mga kilo ng bangus, no? Tapos yung mga tilapiyang buhay na Pampanga, 130. O yun, 130 po yung mga per kilo, no? Ng mga tilapiyang Pampanga. Ito po. Salmon mo ngayon, Kuya Ricky, magkano na? 180 sa per kilo ng salmon head, no? Kuya Ricky, maraming salamat. Thank you. O sige, 200 talaga. Dito yung mga asa-asa na 160 na per kilo po ng asa-asa. Kabayas kung tawagin natin, no, sa Cavite. 160 na per kilo ng mga hasa-hasa o kabayas. So 60 naman po ang kilo dito ng mga isdang tawilis.
Ito yung mga presyohan ng mga pusit lumot natin dito. 260 na per kilo. Balsa galunggong, 150. Alumahan, 150 po. Yan po yung mga presyo ng latag ng presyohan ng kanilang mga seafoods na ibinebenta sa mga mamimili. So shout out po, good morning. Yan, salamat po, good morning. So yan po yung mga vendor po natin sa Malabon Fish Market. Lodi, magkano hipon mo? 180 naman po sa mga per kilo ng hipon. Ayun, shout out sa iyo. Shout out. So dito ang per kilo ng mga tulingan ay 70 pesos, no? ₱100 na kilo ng kanyang mga gulyasan. Magkano ipon mo ngayon? 200 pesos naman po dito ang per kilo ng hipon. Malaki. Ayan, 200 pesos po na mga latagan po dito ng hipon sa Malabon Fish Market. So shout out ulit sa iyo, Lodi. Vivo Y35. Vivo Y35. Thank you, salamat. Alright, sa mga tilapiyang Batangas naman po tayo na kanilang latagan ay ito po yung mga per kilo, no? 100 pesos, 120 at sa mga bangus po ay 160 na per kilo. Update natin dito yung mga kanilang latag, no? Mga lupoy o salinyasi na maliliit, yan po, 50 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili, no? Yan po yung mga... Ano na ito? Talakitok, 150. Ayun, talakitok, 150, tapos may isdang buging, 100 ang kilo. Kilo buging. Tapos yung mga gulyasan pong maliliit, 70 pesos po na kilo. Sariwa. Sariwang gulyasan. Salamat po. Yes. So dito tayo sa mga latagan ni Maki Boy. So 220 sa kilo, 200 at yung mga alumahan po natin dito 140 na per kilo. Good morning sa iyo, Maki Boy. 80 pesos na kilo sa mga galunggong. Ayun, shoutout po sa mga taga Canada na naghahanap buhay po para sa pamilya. Shoutout po sa inyong lahat. Dito tayo kay Maki Boy, yung latagan niya ng yellowfin tuna. So ang yellowfin tuna niya po ay 150 na per kilo at yung balsa galunggong 130 naman po sa per kilo. Bangus, pandaing na huli po sa Hagunoy, Bulacan ay 130 po. So dito tayo nakabili nung nakaraan ng mga latag niyang bangus, no? Ang bangus niya po dito ay hindi po lasang gilik kasi natatakot siya pag lasang gilik hindi na siya babalikan ng kanya mga mamimili, no? So shoutout sa iyo, Boss Maki. So shoutout sa iyo, Geng Geng. Yun, Geng Geng na naman si Pogi. Geng Geng si Pogi. So napakaganda at fresh na fresh po yung latag dito ng mga isda na ating naiba-vlog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Boss Maki, thank you ha, salamat. Ito naman po ang mga latagan dito ng mga gulyasan sa halagang 70 pesos na kilo. At yung mga tilapiyang Batangas po dito ay 100 pesos per kilo. Order yate, Pat. Dami oh. Order na po, no, yung gulyasan. Yung mga kilo ng mga hipon na ating pong naiba-vlog dito, no, bagsak presyo po na inyong mabibili. So umikot lang po tayo. So shoutout sa'yo, Tiyo. Makaamoy ng bote, kilo. So geng-geng sa'yo uli. Shout out, poging-pogi. Mag-aartista na talaga tong batang to. Ayun, geng-geng, shout out sa'yo.
Ayun, geng. Ay, isa pa. Ayun, geng. Saan mo si Tiyo? May hilo ka dyan. Dito po, no? Ang ganda ng mga latag nila ng mga gulyasan, no? Tumpukan 50 pesos, no? Tumpukan po ng mga lakak, 50 pesos. 130 po sa bentahan po ng alakaak. Ang per kilo, 130. Gulyasan. Ayan. Mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Magkano kilo ngayon ng gulyasan? 100 pesos po sa mga ganitong kalalaki, no? 100 pesos sa mga per kilo. Thank you. Yung mga sipit po dito ng alimango, no? May isang daan po ko pang torta. Pantorta na, no? Yung mga sipit nakakabili rin po dito, no? Ng mga sipit ng alimango. 250 po. Lahat na. Ay, ang dami, oh. Kilo ng mga bangus po natin dito ay 170. Ito yung mga latag ni Boss Gerald ng kanyang mga gulyasan. Magkano kilo? 100 sa malalaki. 100 sa malalaki. Sandaan tumpok. Sandaan po. Ito po yung tumpok. Ito pa rin. Meron ako. Tignan mo yung kalakal ko. Viral ito. Ano yung bahala mo? Yeah, 100 tapos Ano ba siya? 100 pesos sa tumpukan, no? 30. Mga balsa galunggong. Shout out, Lodi. Magkano kilo niyan? 130 na lang. 130 po sa per kilo ng mga balsa galunggong. Ayun, shout out po sa mga kamag-anak niya sa Canada na naghahanap buhay po, no? Shout out po sa inyong lahat. Gano dyan? Tapos ito po yung 100 pesos. Siyempre, true po kayo lang. Maganda yung latag nila ng 100 pesos na gulyasan, no? Madami na yan, ha, na inyong mabibili. Buhay pa talaga siya at lumulundag. Shoutout sa'yo. Shout out, lumundag ka. Madagdag pa. Salamat! Wala pa sahod eh. Yan po yung mga tumpukan sa halagang 100 pesos, no? Shoutout kaya no. Shoutout sa'yo, Boss Ed Pompak. Pinipintahan pa. Shoutout sa'yo. Good morning, good morning. Nadali ah. So, yan po yung mga latag po nila ng mga isda na inyong mabibili sa halagang 100 pesos, no? Thank you. Nagkaka-ano na po dito ng mga latagan sa dami, no, ng kanilang mga ibinebenta. So, ito po yung mga yellow pintuna na maliliit. Yan po ay tinumpok na. Magkano tumpukan, Lodi? 100 lang. Ayun, 100 pesos po na mga yellow pintuna, no? Boss Brian, magkano kilo mo ngayon ng hipon? Mura lang. Meron tayong 220. 220. 220 po yung mga kilo ng hipon. Parehas lang, okay. Yun, parehas lang po yung kanilang bentahan, no? Ng kanyang mga latag na hipon. Wala dito si Agustin, ah. Hindi nagtinda. Pugita. Nagkano per kilo ngayon? 150 po sa mga presyo po dito ng mga pugita. At mga torsilyo, ito, oh. Torsilyo magkano kilo? 120, so napakababa ng mga presyoan ng kanyang mga isdang torsilyo. At yung mga latag po dito ng isdang bato, no? Na sinasabi sa akin, huli raw sa koral. Ayan, ito po, hasa-hasa. Tapos mga dalagang bukid na tumpukan, mga 100 pesos na tumpok. Ayan.
Eh, betilya magkano, bossing? 100 ng kilong, ganda ng betilya, oh. Ganda, yan. Betilya, no? 100 pesos na kilo. So, mga tumpukan po natin nakikita rito, yan. Yan po yung mga bentahan po nila. Tapos, per kilo na malalaking tilapia ay 120. 120 talaga? Yes, boss. Ayun, 120 talaga yung bentahan ng tilapia. Lalaki, oh. Pang-inihaw na tilapiyang Batangas. Shout out, good morning. Nanggo, wala si Agustin. Bakit di nagtinda? Tumal daw, pinakamat. Nga, yun, simulan na naman. Eh. Dumadami isda. Dumadami na ba? Dumadami na naman. 160 rito, Bagos Dagupan. Eh, yung tuna. Ayun, 150 po yung per kilo ng yellowfin tuna. Oo nga, dami na ako nakita rong mga latag eh. Lalo na hipon, napakamura. Ang hipon, 200 pesos na kilo. Ngayon, nakipagsabayan na sa baba ng presyo. Thank you. Ayan po yung mga latag po dito, no, ng mga bangos. Ang per piraso po ay 100 pesos. Magkano na ngayon tuli, tambakol? 130 po sa mga per kilo ng tambakol. Salamat po. Alright, so yun po yung mga update natin sa kanilang mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Dito po sa papasok sa loob ng Malabon Fish Port. So dito tawid lang tayo at may nakikita pa rin tayo mga latagan. Dito ang mga latagan po ay tumpukan. Ang tumpukan po dito mga yellowfin tuna, no? Ayan, yellowfin tuna sa halagang 100 pesos na tumpukan. Ayan po yan. So yan po yung mga tumpukan na ating pong na-update dito po sa bandang dulo ng Malabon Fish Market. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga taga Canada, US at sa mga OFW po natin na nagtatrabaho sa Middle East. So shout out po sa inyong lahat at enjoy po kayo sa paghahanap buhay para sa pamilya. Alam po natin na ang hirap ng buhay kaya po tayo na ngingibang bansa. So ingat po tayong lahat dyan sa bansang kinalalagyan po natin sa ating paghahanap buhay. So, shout out sa mga silent viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. At sa mga mamimili at mga kababayan po natin na dumarayo, no? Shout out po sa inyo. Mabuhay kayo. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.